The Food and Nutrition Research Institute of the Department of Science and Technology conducted a series of successful advocacy meetings on DOST Pinoy intervention strategy and stabilized brown rice among stakeholders in Bayawan and Dumaguete City last 2015. The Technology Transfer and Commercialization Section organized the advocacy meetings in coordination with the DOST Negros Oriental Office. The DOST Pinoy Intervention Strategy is one of the two components of the Malnutrition Reduction Program or MRP. The acronym Pinoy stands for the Package for the Improvement of Nutrition of Young Children. This intervention strategy is a combination of 120 days feeding of complementary food blend developed by the FNRI among 6 to 36 months old malnourished children and conduct of nutrition education during mothers or caregivers of the malnourished children using the DOST Pinoy modules. The DOST Pinoy advocacy was in preparation for the 2-day training that will be held for the program implementers in Bayawan City as recipients of the Project Malnutrition Reduction Program. Bayawan City was chosen as one of the recipients of the said project since the local government The Information and Communications Technology Office of the Department of Science and Technology was one of the winners at the 2016 World Summit of Information Society or WSIS prizes. Their entry, the Tech4ED project, bagged the award in the e-employment category, Best for Other ICT Applications from Colombia, Kuwait, Saudi Arabia, and the United Arab Emirates. The WSIS Forum 2016 is the world's largest annual gathering for the ICT for Development community. WSIS stakeholders established the WSIS prizes to recognize organizations that showcase success stories and replicable models that empower the community at the local level. It pays tribute to the efforts of partners for their added value to society and their commitment towards achieving WSIS goals. The ICT Office's e-Society Division implemented the Tech4ED project, which stands for Technology for Education, Employment, Entrepreneurs, and Economic Development Project. Tech4ED seeks to provide access to different aggregated, existing, and proven ICT-enabled services and relevant content in one single platform. Tech4ED centers established throughout the country provide this platform to citizens, serving as conduit for efficient delivery of government and other services. Through the project, rural communities gain access to non-formal education, skills training, English training, an online library, ICT literacy, financial and entrepreneurial training materials, and online government services. It is a potent tool. Philippine Science High School student Marla Abaw recently bagged the Best Oral Presentation Award at the International Student Science Fair held at the National University of Singapore, High School of Math and Science in Singapore. Abaw won the prize for her research titled An Android Application for Efficient Disaster Kit Procurement for Low-Level Floods. Abaw, along with her schoolmates Michael Torri and Justin Opulencia, individually presented SciTech projects to an international audience. Aside from the research presentation, said PSI students also participated in other fun ISSF activities such as the Science Challenge, a science-themed amazing race. The 3 students merged with another set of American students,
likewise topped the competition. The ISSF is an event hosted by members of the International Science Schools Network or ISSN on rotating basis. The PSHS main campus was invited to become an associate member, giving the country a chance to host the event in the future and to present the local science education scene to the international community. During the workshop, the students also tinkered with fiber optic technologies that were made by Nobel Prize winners. The ISSF convened teachers and students of science high schools from Asia, Africa, Europe, Australia, and America to share their researches and celebrate science. The Food and Nutrition Research Institute of the Department of Science and Technology conducted a series of successful advocacy meetings on DOST Pinoy intervention strategy and stabilized brown rice among stakeholders in Bayawan and Dumaguete City last 2015. The Technology Transfer and Commercialization Section organized the advocacy meetings in coordination with the DOST Negros Oriental Office. The DOST Pinoy Intervention Strategy is one of the two components of the Malnutrition Reduction Program or MRP. The acronym Pinoy stands for the Package for the Improvement of Nutrition of Young Children. This intervention strategy is a combination of 120 days feeding of complementary food blend developed by the FNRI among 6 to 36 months old malnourished children and conduct of nutrition education during mothers or caregivers of the malnourished children using the DOST Pinoy modules. The DOST Pinoy Advocacy was in preparation for the 2-day training that will be held for the program implementers in Bayawan City as recipients of the Project Malnutrition Reduction Program. Bayawan City was chosen as one of the recipients of the said project since the local government Well, pinili ko ang mag-stay sa Pilipinas pagkat unang-una nais kong ang aking mga anak ay lumaking mga Pilipino. Sapagkat sila naman ay talagang Pilipino, tatay at nanay nila ay Pilipino. Kung ano ang hirap at ginhawa din sa Pilipinas, dapat yun ay maranasan nila. Sa madalit talita, tawag na doon, love of country. Hindi palagi pwede yung tawagin nyo doon, love of country yun. Alam mo, nakakahiyaman ha. Pero talagang sa guni-guni ko ako magiging isang mananaliksik o isang scientist. Sapagkat nung kabataan ko, ang hilig ko talaga ay magsundalo. Yun palagi nasa isip ko. Ang mga laro ko tungkol sa pagsusundalo. Pagkatapos ng aking ginagawang pagtitinda ng mga utsi at ng mga kakanin, pag-uwi ko ng bahay, laro na naman ako tungkol na naman sa sundalo. Sa madalit salita, hindi sa guni-guni, hindi ko naisip na ako'y hahantong dito sa isang pagiging akademisyan ng National Academy of Science and Technology.
Ang tulad nga ng sinabi ko kanina, bata pa, gusto ko nang magsundalo. Talagang gusto kong pumasok sa Philippine Military Academy. But God has other plans for me. I did not qualify because of my height. And that transformed my life forever. Because it turned out that instead of becoming a soldier, I would land at the UP College of Agriculture. Because at that time, President Magsaysay was very emphatic in convincing new graduates and the youth of the land to pursue agriculture as a career. So I enrolled at the UP College of Agriculture. And then at the UP College of Agriculture, I thought that I would become an engineer. But you see, I come from a very poor family. So my thinking was that as soon as I enroll at the College of Agriculture, given the opportunity, I would apply for student assistantship. So I went to the Department of Ag Engineering, and fortunately, I was not admitted. And then one day, I saw in a bulletin board an announcement from the then Dr. Discoro L. Umali, the head of Division of Plant Breeding, asking all those in the list to report to him for interview. So I went to see him. He asked me, "Oh, where do you intend to major?" And my answer was very quick. "Sir, if you will give me assistantship, I will major in plant breeding." And so that did it. He called the clerk and said, "Jerry, please prepare the appointment paper of Villarreal. He can report starting tomorrow." So I ended at the Institute of Plant Breeding, or the Division of Plant Breeding at that time. The Department of Agronomy has three main divisions: Division of Farm Crops, Division of Horticulture, and Division of Plant Breeding. Now, farm crops would deal with the annuals like rice, corn, mung bean, soybean, etc., etc. And horticulture would mean the growing of fruits, the growing of vegetables, the growing of perennials. And division of plant breeding, of course, is disciplinary, where all the breeding activities or the breeding work and breeding studies were conducted. And as a student of plant breeding, I was given a choice of what crop to work on. Would it be corn? Would it be rice? I decided to work on corn with a certain Dr. Ibarra Santos and his assistant at that time, Mr. Flaviano Aquilisan. Ang mahalaga, maunawaan natin ano ba yung plant breeding. Plant breeding is the art and the science of improving crops and plants genetically. Sa madaling salita, ang anumang uri ng vegetable na makita mo ay ganong uri dahil sa kanyang genetics at dahil sa environment. Halimbawa ng environment, kung anong fertilizer, kung gaano karami ang tubig, kung anong cropping system ang gagawin, kung ano ang pamamaraan ng pagbobomba, kung ano ang ibobomba, etc. etc. Sa madaling salita, kahit napakaganda ng iyong genetics, kapag yung environment ay hindi tama, ay walang mangyayari. In other words, the crop and animal production that we have experienced or we have seen in the Philippines are more or less governed by
by genetics and environment. The next question is, are there significant contributions of plant breeders in terms of crop and animal protection? If you come to think of it, all the rice that you eat, all the corn that you eat, all the mung bean, the soybean, the sitaw, bataw, at patanik na kinakain mo, yan ay nangangailangan na mahusay na genetics at mahusay na environment. Sapagkat kung hindi tama ang genetics mo, ay walang mangyayari. In other words, kinakailangan may tamang binhi at saka tama ang pag-aaruga doon sa binhing yon upang makuha mo ang yung potential na yield ng anumang crop. Gayon din sa kamatis. Kamatis yung aking linye. Kapag ka nagtanim ka ng kamatis na susceptible sa bacterial wilt, almost 100% yan patay. Pero kapag ka nakakuha ka ng tamang variety ng tomato na maraming na-develop dito sa Institute of Plant Breeding, ay makakakuha ka ng kamatis na may bunga. Madalit salita, kikita ang farmer. So, kung gagamit ka ng tamang variety o tama ng uri ng bunhi, mas malamang ang pagkakataon na malaki ang aanihin mo. Tulad yung hybrid rice at saka yung ordinary rice. Yung pangkaraniwang rice ay tinataasan ng mga 10 to 20% yield ng hybrid rice. So it is very important that you use the appropriate variety or the appropriate seed. Yan ang practical application sa mga magsasaka. Sige naman, Spatoglotis, bigyan mo kami ng magandang pollen. Ha? At pagkatapos nito, kinakailangan successful ang pollination, ng dumami yung lahi. O, nasa sa iyo na yan. Tapos yung mga buto, kinakailangan mag-germinate. Ha? Please. Ang sabi nila, pagka kinausap mo ang halaman, yan nagre-respond. Hindi lamang kumikibo sa iyo, pero makikita mo naman sa uri ng buto na ibibigay sa iyo. Kaya ako, pagka nagpo-pollinate ako noon, talaga nakikipag-usap sa mga halaman, abay, very successful ang aking mga pollination na nangyayari. Napag-usapan lamang yun. Pero, well, okay, gano'n. Nung ako kasi, I am a vegetable breeder. Ang tinarba ko yung eggplant, tomato, cabbage, and then the vegetables, hindi ang aking mga ginawa. Meron lang akong mga 3 or 4 na panuntunan sa buhay. Unang-una, live simply. Number 2, love generously. Huwag kang mahinayang na tumulong sa iba. Number 3, care deeply. Kung tutulong ka at magmamahal, paiktingin mo na, palalimin mo na. Speak kindly. Huwag kang magsasalita na masama sa iyong kapwa, pagkat wala ka nang mapupulot yan. Pero pag nagbigay ka ng magandang salita para sa iyong kapwa, nako, hindi ka malilimutan. Kumakain na yun ng Jollibee, ikaw pa maalaala. Para sa mga would-be scientists, sa mga mag-aaral sa kasalukuyan, at siguro sa lahat ng mga Pilipino na. Ang unang-una ay kinakailangan magkaroon ka ng mahusay na basic foundation. Ang ibig sabihin noon, kinakailangan mag-aral kang mabuti, yung study habit mo sa bata pa, ginagawa mo na. Number 2, kinakailangan matuto ka na sa teamwork sapagkat ang lahat ng suliranin ay komplikado at hindi isa ang solusyon. Kaya kinakailangan maraming utak ang dapat magtulong-tulong para magkaroon ng kalutasan ng anumang problema. Kinakailangan din ay talagang maging hardworking ka. Hindi pwede yung papeke-peke lang.
talagang kinakailangan magtrabaho. Naniniwala ako na siyensa ang pag-asa ng ating bayan. Subalit para ito ay magkaroon ng katotohanan, kinakailangan din naman natin ang mga magsasaka at ang gagamit ng mga biyaya ng agham na maunawaan nila kung bakit ito ay kailangan. Gayon din ang pagtatanim ng palay. Kung ikaw ay gagamit ng binhi na napakataas at ito naman ay niligyan mo ng maraming abono, dadapa at dadapa yan. Subalit kung gagamit ka ng mga makabagong variety ngayon ng palay o ng binhi, lalo na ng mga F1 hybrids nating tinatawag, kahit ligyan mo yan ng maraming fertilizer, hindi dadapa yan at bibigyan ka ng maraming bunga. Again, hindi ba napakagandang pag-asa nito sa mga magsasaka na tumama lamang ng tamang binhi, tumama lamang ng tamang pamamaraan ng pagtatanim, ay lalaki at lalaki ang kanilang ani? Yan ang sinasabi kong pag-asa ng siyensya dito sa ating bansa. At alam naman natin na yan ay pinagtutulong-tulungan na maatim natin pamamagitan ng Department of Agriculture, Department of Science and Technology. Tanggapin natin ang katotohanan na walang mangyayari sa mundong ibabaw na di may kagalingang inanasa ang mahal na Panginoong Bathala. At nang nasain ng mahal Panginoon yan, binigyan niya tayo ng agham. Sapagkat ang agham ang siyang makakatulong sa atin upang maunawaan natin kung ano ang nangyayari sa kalikasan. Mga batas ng kalikasan na tayo mismong mga tao ang makakadiscover kung paano mo ito gagamitin. Kung tama ang iyong pinag-aralan sa agham at tama ang iyong damdaming para sa ikabubuti na nakakarami, tutulong at tutulong ang mahal na Panginoon sa iyo upang ikaw isang maging mahusay na mananaliksik o maging mahusay na scientist. Kaya nasasabi ko na ang agham ay talagang pag-asang bayan.
Kasabay ng pag-usad ng mga araw ay ang pagbago rin ng panahon. Minsan mainit, minsan malamig. Pero ang mahalaga, lagi tayong handa anumang panahon ang dumating. At andito ang Pag-asa at DOStv to keep you updated with the weather news. Tuloy pa rin ang buhay whatever the weather is outside. Ako po si Jal Miranda, ang inyong ka-online at ka-forever. We welcome you to DOStv, your newest and most comprehensive real-time authority on the latest weather updates. Dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nang iiwan kahit sino ka man. Remember that folks, it's DOStv. Ang DOStv ay mapapanood ninyo Mondays to Fridays, 11 a.m. to 12 noon. Dito lang sa www.dostv.ph. At live na rin po tayo sa Facebook at facebook.com/DOSTVPH. Kaya makisabay na rin sa live streaming namin. And for our episode today, makakausap po natin ang isang engineer from the Metals Industry Research and Development Center or MIRDC to talk about calibration. Ano kaya ang calibration na ito at ano ang kakabit na benefits nito? Let's find out later. And of course, to start our day, alamin na natin ang magiging weather para sa araw na ito. Heto ng ating Pag-asa correspondent. Kumusta po ang magiging lagay ng panahon? Thank you, Ms. Jel. Good morning sa iyo at good morning din sa ating mga viewers ng DOStv. Ngayong araw po ng Lunes, meron tayong binabantayan na isang bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility with international name Meranti at ito nga ay may local name na Ferdy o yung pang-anim na bagyo na pumasok ngayong taon sa ating bansa. Pero bago tayo pumunta kay Ferdy, pumunta muna tayo sa ating weather forecast ngayong umaga sa ating bansa. Kung mapapansin po natin, dito sa may parting Luzon, maaliwalas naman ang panahon, lalo na dito sa may Northern Luzon, Central Luzon, at maging dito sa Calabarzon and Metro Manila ngayong umaga. Pagdating naman ng hapon hanggang gabi, asahan naman ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at meron din mga asahan na pulupulong pagkidlat pagkulog or mga panandali ang buhos ng ulan. Dito naman sa may parting Bicol Region at maging dito sa Palawan ay aasahan within the next 24 hours ang maulap na kalangitan na may kasama ring mga mahina hanggang katamtamang mga pagulan at pagkidlat pagkulog. Pumunta naman tayo sa ating temperature forecast ngayong araw dito sa Metro Manila 25 hanggang 34 degrees Celsius, sa Baguio City naman 16 hanggang 25 degrees, dito naman sa Tagaytay 22 hanggang 31 degrees Celsius at sa Puerto Princesa City naman sa Palawan 24 hanggang 30 degrees Celsius. Ngayon, dumako naman po tayo dito sa may parting Visayas and Mindanao. Kung mapapansin natin, halos buong Visayas and Mindanao ay maulap, lalo na dito sa may Eastern Mindanao at maging sa Eastern Visayas na rin dahil sa bagyang epekto nitong si Ferdy na maaaring naghahatak na ng habagat dito sa areas ng Visayas and Mindanao. So for the next 24 hours, magiging maulap ang kalangitan na aasahan nila at meron din mga pagulan pero mahina hanggang katamtaman lamang at possible din nga ang mga pagkidlat pagkulog. Dito naman sa Visayas, particularly sa Metro Cebu, 25 hanggang 32 degrees ang ating range of temperature. Sa Iloilo and Bacolod, ganun din, 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Metro Davao, 24 hanggang 33 degrees. At sa Zamboanga City naman ay 24 hanggang 32 degrees Celsius. Ngayon, update naman tayo sa ating binabantayan na si Bagyong Ferdy. Kaninang alas 7 ng umaga ay namataan, 935 kilometers east ng Tuguegarao City sa Cagayan. So ito po ay base sa ating latest track ay tatawid dito sa may extreme northern Luzon pagdating ng September 14 ng madaling araw. So balik muna tayo sa ating timeline. Kahapon, araw ng linggo, ng tanghali ay pumasok sa PAR itong si Severe Tropical Storm Ferdy at nag-intensify na nga bilang typhoon kahapon ng hapon. And then inaasahan po natin pagdating ng September 13 o bukas ng madaling araw ay nasa eastern part na ito ng Calayan sa Cagayan at pagdating naman ng September 14 ng madaling araw ay posible na nasa vicinity na ito ng Batanes Group of Islands bilang isang typhoon at posible rin ito magdala ng malakas na pagulan at malakas na hangin sa extreme northern Luzon. Inaasahang lalabas, base sa ating latest track, lalabas ng Philippine Area of Responsibility itong si Ferdy pagdating ng tanghali ng Wednesday.
Sa ngayon po nakataas ang public storm or tropical cyclone warning signal number 1 sa Batanes Group of Islands and sa Babuyan Group of Islands. Ibig sabihin, sa susunod na 1.5 araw, kahit ngayon ay magandang panahon, ay maaari silang makaranas ng mga pagulan at hangin na umabot from 30 to 60 kilometers per hour. Sa ngayon po, wala naman tayong gale warning. Pwede naman maglayag ang anumang uri ng sasakyang pandagat sa ating mga baybayin. Sa ngayon po, bukod kay Bagyong Ferdy, meron pa tayong dalawang minomonitor na sama ng panahon sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Una na dyan, yung binantayan natin na low pressure area nitong mga nakaraang araw na tumawid dito sa may parting Visayas and Palawan ay nag-isang bagyo na, nag-intensify bilang isang tropical depression at wala pa naman itong pangalan sa international category. At ito ay namataan almost 700 kilometers away from Puerto Princesa City sa Palawan at wala naman itong inaasahang direktang epekto sa ating bansa dahil ito ay tatawid na sa West Philippine Sea papunta sa bansang Vietnam. Samantala, yung isa namang binabantayan natin na low pressure area, more than 1,700 kilometers east ng Visayas, ay posibleng mag-intensify at maaaring pumasok din sa ating PAR bilang bagyo. At kung sakasakali man, ipapangalanan natin itong Hiner o yung pampit ng bagyo na papasok sa ating bansa sa mga susunod na araw. Pero sa ngayon, wala pa naman siyang direktang epekto sa ating bansa at tanging minomonitor lamang natin sa ngayon ay si TY or si Typhoon Ferdy. Ngayon, pumunta naman tayo sa ating sunset and sunrise. Mamayang alas 6 ng gabi ay lulubog ang araw at sisikat naman ulito bukas sa ganap na alas 5:44 ng umaga. At mula dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pag-asa, ako po si Benison Estareja, reporting for DOSTv. And for exclusive content na dito nyo lang sa DOSTv makikita, here's our flood and water level advisory. Magandang umaga, Jel, at saka yung ating taga-subaybay sa DOSTv, si Danny Flores po sa HMD, taga-ulat sa umagang ito. Sa kalagayan ng ating mga dams na minomonitor dito sa Luzon. Unang-una na, Jel, yung ating Angat Dam dito sa Bulacan, kung saan sa last 24 hours, bahagya siyang bumaba. Nasa 195.14 meters above sea level, kung saan bumaba siya ng 20 centimeters within 24 hours. Yung ating Pantabangan Dam, Jel, nasa Karanglan, Nueva Ecija, upstream ito ng Pampanga River Basin, ay patuloy pa rin sa kanyang pagtaas. Sa 191.98, ay into 24 hours, nasa 2 centimeters lang ang kanyang tiraas. So ang ating San Roque Dam, Jel, alam naman natin na series of dams ito, nasa Agno River Basin to, Binga, Ambuklao at San Roque, patuloy sa kanyang pagtaas sa 261.41 meters above sea level. Tumaas siya ng 35 centimeters in 24 hours, Jel. So sa ating Magat, napapansin ninyo, bumaba, tas tumataas, bumaba ulit. Pero last 24 hours, bumaba siya ng 15 centimeters sa kasalukuyan niyang level na 169.52 meters above sea level. So yan lang, Jel, ang ating mga minomonitor na dams dito sa Luzon. Dumako naman tayo dito sa ating mga inisyo ng mga flood advisories sa buong Pilipinas. Mapansin nyo, Jel, dito sa ating mapa, buong Mindanao, halos western side ng Visayas, at yung eastern part, Samar Leyte area, ay nagkakaroon tayo ng issuances. Unahin na natin dito sa Mimaropa, kung saan apektado ang mga kailugan sa Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Palawan, and Marinduque. Sa Region 6, sa western Visayas, epekto ito, Jel, ng habagat, Aklan, Iloilo, Capiz, Antique, Negros, Oriental River Basin sa Central Visayas din, kung saan kayo nung umaga nagtala siya ng 50 millimeters na pag-ulan. Ang ating Region 8, kung saan ito yung kasakop ng Eastern Visayas, Samar, Eastern Samar, Northern Leyte area. Region 9, Zamboanga Peninsula, Jel, tuloy-tuloy ang kanilang pag-ulan doon, kaya inasahan natin na may mga flash flood na nangyayari doon. Sa Region 10, sa Northern Mindanao, sa Region 11, sa Davao, Suksadjen, at buong Mindanao, Jel, ay meron tayong issuances ng flood advisories. Pinapayuhan ng mga tao na under sa mga flood advisories na to,
magmatyag. Kung malakas ang ulan, ay siyempre lumikas na kaagad sila, you'll seek for higher grounds, Jel. So ito lang po ang ating mga may ulat sa umagang ito, Jel, sa ating minomonitor dito sa atong Pilipinas. So mula dito sa Hydromet Division ng Pag-asa, Danny Flores po nag-uulat. The World Health Organization Framework Convention for Tobacco Control is pushing for a new guideline in packaging tobacco products, plain and standardized. Once adopted, cigarette companies will be prohibited in using colors, images, and other promotional materials on their cigarette packs, logos, health advisories, government-mandated information, and brand names. Following a standard color, font style, and size will only be the acceptable information in the packaging. Plain packaging is seen to reduce marketability and demand of cigarettes. Australia has been the first country to implement plain packaging in 2012. Through the years, there has been a decline in cigarette users post-implementation. Statistics revealed that the prevalence of smoking among Australians aged 14 years old has decreased by 0.55%, or a total of 108,000 people quitting smoking in the country. This data is expected to escalate over the years. France, UK, and the Northern Ireland had already recommended the implementation of plain packaging last 20 of May 2016. Canada is also set to hold public consultations about the issue. Approximately 60 million people die from tobacco-related diseases in the world. In the Philippines, data shows that 87,000 Filipinos succumbed to cigarette-related diseases yearly. A law on the use of graphic images showing the bad effects of tobacco in cigarette packs distributed in the Philippines is already being implemented in support to WHO's all-inclusive goal of curbing tobacco use. The Philippine Textile Research Institute, or PTRI, launched on May 25 its newly refurbished facility named the Innovation Center for Yarns and Textiles, or ICYT. The center aims to produce yarns from indigenous materials for the weaving and knitting communities in the various regions of the country. The ICYT hopes to bring the revitalization of the textile industry. The Innovation Center is one way of providing viable and sustainable livelihood opportunities for the people in the countryside. The launch ceremony was followed by a tour and blessing of the ICYT facility and a press conference attended. The event also coincided with the Agham Naramdam Media Tour organized by the Science and Technology Information Institute, or SCII, of DOST. Metal products have become part of the everyday life. Ornamental irons, signs and letterings, intricate art disc designs, and many more. These crafts require skill, expertise, and imagination to create, but they can also be tedious to produce one by hand. The foreign market introduced the computer numerical control, or the CNC plasma cutter, to the world to bring mass production of the metal crafts. It has entered into the landscape of the Philippine metal industry. Recently, the Philippine Department of Science and Technology Metal Industry Research and Development Center, or DOST-MIRDC, successfully produced a locally made CNC plasma cutter. The machine building project is a promotion of the local machine building capability of the local industry. We're trying to promote that sophisticated machines such as CNC plasma cutter machine can already be found in the local industry. As part of the project, we went to a series of investigation, benchmarking from different types or brands existing in the foreign market. We benchmark different sheet metal fabrication shop using foreign CNC plasma cutter machine. From simple designs to intricate curves,
The CNC plasma cutter produces smooth cut of metals. It ensures precision and refined artistry. Having to acquire a CNC plasma cutting machine is a good investment. This machine will bring you higher productivity and versatility in your cutting operation, and as well as safety for your operators. Instead of holding the torch and exposing workers to extreme heat, operators of the CNC plasma cutter hold the controller. This ensures the operator's safety while crafting a masterpiece. The development of the CNC plasma cutter machine shows that Filipinos are at par with neighboring countries. We Filipinos, we no longer need to import such machines. It is better to patronize our own machines in order to help our economy also, and also help our fellow men. The Filipino dares to believe it can be done. For every metal craft produced, a revelation of art and skill work hand in hand. And with a locally produced CNC plasma cutter, a bigger accomplishment has been achieved. Ensuring greater productivity, quality, and safety from the DOST to the world. From fresh cow's milk to mozzarella di latte, Gouda and white cheese, yogurt, butter, and more. These are Highland Fresh quality products' addition to the Northern Mindanao's dairy industry. The Highland Fresh processing plant in El Salvador, Misamis Oriental was established through the initiative of the Northern Mindanao Federation of Dairy Cooperatives. From the start, ang dairy farmer cooperative organized nila sa Philippine Dairy. This time is known by National Dairy Authority. From 1998, nag-start, gi-federate na nato ang ato mga primary sa 7 ka kooperatiba. So, saka-saka gamay ang atong milk production. After ana, sa kining pagsakas production na gyud, iabot na siya og 800, hangtod iabot na siya 3,000 ang milk production daily. Highland Fresh started in household-based milk production and processing with the assistance of the Philippine Dairy Corporation, presently known as the National Dairy Authority. Then, in March 1992, NDA provided NMFDC with a 12 million peso milk processing facility with a capacity of 500 liters of raw milk per hour on a rent-to-own scheme. For the past years, Highland Fresh Milk Processing Plant has been processing an average of 500 liters of raw milk, produced by its dairy farmer members from Bukidnon and Misamis Oriental. With increased raw milk production, processing into liquid and flavored milk is no longer sufficient. Value addition and value creation of milk products through the development and enhancement of other product lines like cream, butter, Gouda cheese, white cheese, mozzarella cheese, yogurt, other milk products and byproducts have become essential components to Highland Fresh's competitive advantage. In 2011, Highland Fresh, with a small enterprise technology upgrading program or setup, DOST provided improved dairy processing equipment. So ang equipment nga gi-assist sa DOST through set-up, cream separator, mao siya ang mag-separate sa cream gikan sa raw milk para i-process na mo siya as butter. Ang mozzarella stretcher, gamiton na mo ang pag-process sa mozzarella cheese. Dayon ang chiller, mao na siya among displihanan sa among finished product. Kung walay DOST setup assistance, ang Highland Fresh walay produkto nga mozzarella cheese. Ug dako kayo mong pasalamat sa equipment nga ilang gi-assist sa among para ma-improve ang among shelf life og nakadugang pud siya sa among byproduct. With various technology interventions, Highland Fresh has improved productivity from an average of 42,000
to 46,000 liters of raw milk per month. We're able to diversify. So more products are produced like low-fat, non-fat milk, yogurt, and butter. Our income increased by 345%. We're able to increase more customers. So we're now in Lagindingan Airport. We supply them low-fat and non-fat to Shuttle's Best Coffee, to Coffee Bean, and other coffee shops in Cagayan de Oro. We're able to generate more employment. So we can compete now. Our Gouda cheese, not only in Manila, but also are sold abroad. Under the setup program, Highland Fresh's 6 months operation from October 2012 to March 2013 is at 252,130 liters of milk bars, 197,508 liters of liquid milk, and a total of 70,882 liters of cheese, yogurt, and butter, generating a gross sales of more than 23 million against the total annual sales of 16 million in 2009 before setup intervention. We are very happy of the result of the project. We just hope that this will not be the last assistance that the DOST will be extending to us. We hope they will also help us, especially in our future plan. So we plan to put up a retort facility. So we hope DOST can help us on this. With DOST, Highland Fresh, Northern Mindanao's pride, aim high to carve a name, a brand for dairy products, mozzarella, Gouda, Gouda and white cheese, cream, butter, yogurt, and milk for consumers' delight. It's not an accident. It is a technology package of intervention, provided the DOST setup way. MIRDC, or the Metals Industry Research and Development Center, was primarily tasked to work for close rapport between the government and the industry in order to foster the advancement of metals, engineering, and allied industries in the country. It aims to be the center of excellence in science, technology, and innovation for globally competitive metals, engineering, and allied industries by 2025. Sa ngayon, maraming proyekto ang inihanda ng MIRDC to improve the metal industry of the country. At isa na nga rito ay ang kanilang calibration services. At para magbigay linaw sa usaping ito, makakausap po natin ang isang mechanical engineer from MIRDC. Siya po ay may Masteral in Engineering Program, Mechanical Engineering from Mapua Institute of Technology. Siya rin po ay nag-undergo ng mga trainings, seminars, and scholarships sa kanyang chosen field. At present,
He is a supervising science research specialist and chief of the Instrumentation and Metrology Section or IMS, Analysis and Testing Division ng Metals Industry Research and Development Center or MIRDC. Mga ka-forever, please welcome Engineer Romel Coronia. Good morning, sir. Good morning, Jel, at saka taga-subaybay natin ng DOSTv. Ayan, Sikat na sikat DOSTv. ng So sir, ito naman pag-usapan natin about metal industry talaga. Ano ba talaga ang nasasakupan ng metal industry? Kayo ba talaga lahat ng uri ng metal kayo ang nag-a-analyze? Ganun nga, no? So, pag sinabi nating metal industry, pwede tayong mag-umpisa sa machine shop na nakikita mo sa mga kapitbahay, welding shop, mga plating shop, hanggang sa mga gumagawa ng mga tolinday, yung mga locators natin sa mga technopark, yung mga gumagawang ng mga bakal na makikita natin sa dyan sa Bulacan, yung mga fabricator or manufacturer ng mga semento, yung planta naman sa bundok. Kaya sabi ko, malawak yung talaga nasasakop ng metals industry. O sa lahat talaga ng usapang metal, nasasakupan nyo yan. Metal Tama. industry, lahat na nakita natin mga bakal-bakal, ayan, kasama yun sa mga ina-analyze ninyo. Lahat ng metal products in short. Oo, tama yun. Basta pag may bakal yung produkto mo, yung planta mo may bakal, sa MIDC ka pwedeng pumunta. Ayun, kamay na bakal. Wag naman. Okay, pero syempre sir, ang MIRDC, paano natin masasabi na talaga na nakakatulong tayo when in terms dun sa ating metal industry, ang MIRDC per se? Okay, sa ngayon ang focus ng MIDC is yung to address yung mga problema natin sa bansa like sa transportation, disaster mitigation, and then sa malnutrition, So lahat 'yan may mga sinet up kaming mga makina or expansion ng service natin para mag-focus sa mga research na kinakailangan natin ng bansa. Okay, so syempre different research and development na kinokonduct ninyo, pero yung implementation, saan bumabagsak? Paano yung policy making natin dito? Yung sa implementation, let's say sa research natin sa tawag doon sa automotive advanced transpo natin, nandyan ang research natin na road train, naririnig nyo na yun, and then si automatic guideway transit, and then yung train set natin. So, sa ngayon, dinidemo na natin, actually, may mga area na tayong pinapasakay na libre itong mga research na to. Let's say sa Clark, may mga siniservice na tayo para ma-demo natin itong mga technology na to. And then sa agriculture naman, may mga research na rin tayong ginawa with partnership sa PhilMec. Ito naman mga harvester na pwede nating ipagamit sa mga magsasaka. And then we also have yung Food Innovation Center na nagde-develop ng mga baby foods. And then we have yung brown rice, ganun. So maraming aspeto na ng research na ginagawa ng MIRDC. And then maliban doon sa binanggit ko kaninang mga facility, sa ngayon nagse-set up yung isang division natin ng gear making facility. Okay. And then the automotive testing facility para ma-upgrade naman natin yung capability ng MIRDC para pagsilbihan natin yung mga sinabi kong kaninang mga nasasakupan ng metals industry. So, maliban doon pala, nakalimutan ko, yung isa pang sakop ng metal industry is yung aviation industry. So, sakop pala ng MIRDC. ng MIRDC, yung mga lumilipad na mga eroplano natin. Oo, basta sabi nga natin lahat ng metal. Ibig sabihin, ang MIRDC talaga, in a way, sabi natin, ang buhay ngayon kasi lahat instant at ang MIRDC katuwang natin sa pagpapabilis din ng kumbaga ng buhay natin sa pang-araw-araw. Ang mga magsasaka nung araw, alam natin kung gaano kahirap magsaka mano-mano. Pero dito, yung mga equipment na binibigay ninyo, yung pag-harvest nila, minsan sa isang plot lang na gano'n, kayang-kaya na, di ba? Tama. So, kung nung araw, dahil laki naman tayo sa lumaki tayo sa area ng agriculture, dapat
tatlo ang kalabaw mo para matapos mo isang hektarya. Ngayon, isang makina na lang, baka isang araw lang, tapos mo nang taniman yung isang hektarya ng lupa. Mas mabilis pa, hindi ka na maghihintay ng 4 na buwan para maani mo yung produkto. So, dahil sa ginagawa ng MIDC na research, natutulungan natin na una-una maparami yung produkto, ma-maximize, and then mapabilis yung pag-ani. Ayun, talaga improvement for development. Ito, katuwang natin ng MIRDC. Pero sa ngayon, sir, ano ang focus ng MIRDC? Yun, nabanggit ko kanina, kailangan nating strengthen yung R&D kasi mayroon tayong tinatawag na parang partner research. Kung halimbawa ang isang individual may gusto siyang i-research, hindi naman kumpleto o hindi walang budget para gawin ito, pwede siyang lumapit sa MIDC. So mayroon kaming tinatawag na programa na joint research. So, ano yun, sir? Paano yun? Yung joint research na yon, nasa kanya idea. So, bibigyan namin siya ng, pwede namin i-provide yung teknolohiya, yung makinarya, para magawa yung nasa isip ng kung ano man yung gusto niyang gawin. Okay, let's say katulad ng mga nakaraan, meron tayong interview na from NICE, na siya yung nanalo ng yung contest na yon, na nag-create siya, ang innovation niya ay dun sa vehicle. Yung para, ano dito, yun sa brake, let's say dun sa brake, na naging katuwang din ng MIRDC para sa pag-calibrate or pagbuo ng kanyang molde. Okay, yun. So, doon sa aspetong yun, pwede nating bigyan ng tulong, pwede nating i-provide yung makina. Okay. And then, nabanggit mo yung molde, pwede din. Kasi mahal yung magpagawa ng molde. Baka pag gusto na niyang i-mass produce yan, pwedeng tulungan ng MIDC yan. Kasi may facility tayo para gawin yung mga molde na yan. And mayroon ding programa yung MIDC, yung tinatawag naming TBI, Technology Business Incubator. So, ang konsepto niyan is habang maliit pa yung kumpanya, kung gusto niyang start, pwede siyang dun muna sa MIDC, pwede siyang magrenta per hour yung makina, hindi siya bibili ng makina kasi pag bumili ka, mahal, baka maubos ka agad yung capital mo. So, nandyan yung MIDC, pwede mong rentahan per ora lang muna, and then pag malaki ka na, parang yung malaking manok, pwede na siyang pabayaan ng MIDC. Pwede na siyang magtayo ng planta niya kung saan niya gusto. Yun yung TBI program ng MIDC. So, iba't iba yung mga services na pwedeng ma-avail natin sa MIRDC, di ba? So, sir, kanina, binanggit niyo yun, mga equipment. Let's say, sa isang negosyo, ito, padaanan na natin, may mga negosyo na kailangan talaga ng maramihang produksyon. Kayo ba, nag-create talaga yung, kanina may nabanggit kayo, na mismo kayo nag-design ng equipment for them? Pwede nating depende sa pangangailangan. Kung halimbawa, simpleng kailangan niya ng wire cut machine, nandun yung MIDC. So, pwede niyang it's either rentahan niya yon or parang ipagawa na lang niya. Mas makakamura siya sa ganong aspeto. Now, kung mayroon naman siyang gagawing isang makina, pwede naming tulungan. Mayroon kasi kami doon ng foundry. Kung mayroon siyang kailangang ipa-molde, so nandun yung foundry natin, pwede siyang matulungan para i-mass produce yan. Pero usually, saan kayo ang budget ba, sir? Saan nanggagaling ang funds natin? Sa tulong ng ating secretary, si Sir Fortunato de la Peña, nakakakuha tayo ng budget sa gobyerno, para punduhan itong mga pangangailangan ng metals industry. Kasi sa ngayon, baka pag i-assess natin yung situation or yung ng metal industry, baka naiiwanan na tayo ng mga ibang bansa, so kinakailangan magkaroon ng programa or budget manggagaling sa gobyerno para ma-upgrade naman natin itong mga pasilidad ng gobyerno para matulungan natin yung mga metals industry.
At alam naman natin, talaga may kaukulang budget naman na nakalaan sa bawat departamento ng gobyerno natin. At isa nga dito, maraming proyekto ang DOST, ang MIRDC para matulungan din yung kapakanan ng ating mga kababayan. At mamaya, sir, syempre bibitinin mo natin ng konti yung ating mga ka-forever at i-discuss pa natin yung talagang isa pa sa mga serbisyong pinagkakaloob ng MIRDC. Ayan, sir, mamaya pagpatuloy natin yan, mga ka-forever, ang usaping metal at metal industry. Babalik kami mamaya-maya lang. Let's take a break muna mga ka-forever and watch this video tungkol sa isang project ng DOST. I'm Engineer Alan Rapols from General Santos City. Nag-create pavilion ng malaking impact sa income namin kasi nagdami yung customer. Tsaka ma-cater na namin yung malalaking parts ng company na usually noon dinadala yan sa Davao. And then so yung company naman is they are looking for their expenses na malaki yung overhead kasi dinadala pa ng Davao. So, doon nag-attach kami doon sa sa DOST na kung pwede makaano sila makapinan sila ng isang machine na para makita natin yung mga dito, yung mga malalaking company. Na lumaki yung production and at the same time nakadagdag din tayo ng employer. Kasi marami na rin ginagawa na mga parts. Sa mas mabilis din ang production ng company kasi makita kaagad yung mga repairable parts nila, ma-assist kaagad sila. So yung downtime nila nalilisen yung downtime. Para maka-improve sa industries dito sa atin, and then more employees we can have. So marami tayong matulungan sa ginagawa ng DOST. Ang love parang metal lang din yan. Matibay, hindi basta-basta kumukupas. Kaya ang hugot, laging present. Ito ng ating mga nakalap na hugot panahon. Dito lang sa What's the Weather With You. Buti pa ang bagyo, malakas, kaya kang ipaglaban. Eh siya, charot? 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 Ano ang pagkakapareho ng bagyo at na-inlove ka na? Ano? Pareho silang may signals. Ang hugot parang weather lang yan, pabago-bago, pero palaging nararamdaman. Kaya sa mga hindi pa humuhugot dyan, i-open nyo na ang mga online devices at mag-post na sa hashtag hugot panahon. Maghugot na para lagi tayong magkasama dito sa What's the Weather With You. And we're back mga ka-forever. Kasama pa rin natin si Engineer Romel Coronia from MIRDC. Ayan sir, pag-usapan natin yung isang serbisyong pinagkakaloob ng MIRDC, calibration. Ano po ba yung calibration? Okay. Bago natin, ang isang mission ng MIRDC is to support
yung metals and allied engineering industries Yes. natin. So, isang way para masuportahan natin sila is bigyan natin sila ng parang serbisyo na ma-improve yung quality ng produkto nila. So, maraming paraan para ma-improve yung quality ng produkto nila. Isa dito is yung pagpapakalibrate ng mga gamit. Okay. So, ang calibration kasi, parang simpleng, para lang ma-assure natin na yung gamit na ginagamit nila sa production is that accurate pa, walang error. So, for calibration, para malaman natin kung gaano na siya kalayo or gaano na kalaki yung error ng makina nila o yung gamit nila, dinadaan natin siya sa calibration. Okay. So, iba't ibang mga produkto yung kinakalibrate o pwedeng i-calibrate ng MIRDC? Maliban sa produkto, actually, ang terminology natin pag produkto, measurement na. Yes. Measurement na. Pero pag equipment or instrument na yung pinag-uusapan, ang terminology naman natin doon is yung calibration. Pero how does calibration fit into the organizational structure ng MIRDC? Okay. Sa 6 na division ng MIRDC, yung pinakamalaki is yung R&D, yung Research and Development group natin. And then mayroon ding Material Research Processing Division. And then next, we have yung Analysis Testing Division. Dito napapaloob yung calibration or yung instrumentation and metrology section. So, under this section, yun na, ginagawa namin yung calibration ng length measuring instrument. Pag pinag-uusapan mo yung mga haba, taas, gano'n. And then, mayroon din tayong area, yung kinakalibrate din yung mga temperatura, And then, mayroon din tayong area sa electrical and then sa mga balances, mga mass, yung timbang naman. So, ano yung nagiging beneficyo niyan, let's say, a simple calibration ng caliper, pag gumagawa ka ng produkto kasi, pag hindi tama yung sukat, pwedeng ma-reject, So, alam naman natin, pag na-reject yan, of course, additional cost yan sa metals industry, yung business mo. And then, sa electrical, of course, pag mali yung mga setting mo doon, baka pwedeng magkaroon ng issue sa safety, baka pwedeng sumabog or whatever. So yun, in-insure natin kasi baka hindi tama na yung reading mo sa electrical instrument mo, ay mahirap, masunog yung plant. Oo. So, sa part pa rin talaga sa MIRDC pala ito po, kahit na usapin naman na electrical yan, so any materials na or kumbaga na involved dito na pwede nyo i-calibrate, ay kayo pala gumagawa. Halos kompleto na yung facility natin para mabigyan natin ng serbisyo yung mga binanggit ko kaninang mga metals industries. Mayroon tayong length, temperature, electrical, mass, torque. Torque is, ito yung mga gamitin naman sa mga aviation industry. Pero meron ba tayong special equipment para sa pagtetest ng mga ganitong gamit? Sa length, mayroon kaming yung pinaka-basic na gauge block hanggang sa pinaka-advanced. Ito yung pinunduhan din ng gobyerno na mayroon tayong na-acquire na laser measuring system. Kasi sa ngayon, parang pabilisan na yung mga gamit nating cellphone nung araw. Medyo malaki. Ngayon, paliitan na. So, yun, nakukuha natin yung quality ng mga malilit na parts using yung application ng laser. Okay. Pero usually, sir, sino yung mga clients pala natin? Yung mga kliyente natin, so yung mga locators sa Laguna Technopark, yung mga malalaking industry, yung mga makers ng mga cellphone na nababalitaan natin. Of course, yung mga planta na binanggit ko kanina, yung gumagawa ng bakal, semento, and then maliban dyan, kung pumupunta tayo sa malalaking mall, napansin mo, mayroong mga food court doon. So, pumupunta pa rin sa MIRDC para ipakalibrate yung mga oven nila doon. Pero aside from MIRDC, meron bang ibang company na nag-offer din ng the same services? May mga may mga private companies na rin na nag-offer ng calibration service
Kaya lang, ang situation ngayon is that yung mga component na binanggit ko kanina, electrical, thermometry, length, at saka torque, medyo mahal kasi yung pagsiset up dyan. So kung mayroon mang mga private companies, isa lang yung naibibigay niya. So ang nangyayari, kung halimbawa yung metal industry, kailangan niya ng electrical at saka dimensional, hindi siya pwedeng pumunta kasi sa isang pribado na ang ibibigay lang niya is electrical. Ang mas gusto ko, kung ako nga mismo yung kumpanya na yun, doon na sa isang one-stop shop na yung sinasabi niya. Mayroon na siyang electrical at saka mayroon na siyang dimensional. Ganun lang naman yun. Pero lahat ng ang kumbaga result natin or yung mga pinagbabasehan natin, may standard tayong sinusunod or nakabase din tayo sa ibang bansa? Ngayon we have yung Philippine Accreditation Bureau. So accredited ang lahat ng laboratory ng MIRDC sa yung tinatawag nating ISO 17025. Okay. So lahat ng result ng calibration na ini-issue natin pwedeng ma-accept or doon na sa ibang bansa kasi mayroon tayo yung tinatawag na mutual recognition agreement sa APLAC. Kung ano man yung resulta natin dito, dapat tanggapin ng ibang bansa, let's say Japan, Thailand. Hindi na kailangang ipakalibrate, ipasukat ulit pagdating doon. Ganon yung servisyo natin sa metal industry through calibration. Pag sinukat ng isang metal industry yung produkto at dinala niya yung produkto doon sa ibang bansa, accepted na yun. Correct. Kasi mayroon tayong, yung binanggit ko kanina na MRA. Kanina may mga binanggit din tayo sa pasimula ng ating talakayan. Tayo tumutulong sa transportation, sa agriculture. So lahat yan well-calibrated yan. Although meron tayong mga, let's say mga train natin ngayon, mga prototype pa lang yan, sir, di ba? Pero ngayon, sabihin, until now, pinag-aaralan pa natin. Yung mga prototype na binanggit ko kanina, next na phase nun is that may mga standardization tayong gagawin, optimization. So doon, let's say may industry na mag-a-adapt itong mga binanggit nating mga research, pwede tayong makatulong doon sa na bibigay natin yung mga makinarya, of course, yung mga instrument, tutulong tayo paano i-improve yung quality through calibration. Bakit kailangan suportahan ng publiko itong serbisyo na ito? Or bakit kailangan mas mabuti sa MIRDC tayo lumapit? Una-una yung cost. Mas mura tayo compared sa mga ibang pribadong industriya na nagbibigay ng ganitong serbisyo. And then, maliban doon, yung binanggit ko kanina na pwede nang one-stop shop siya. Kung kailangan mo ng calibration related sa length, sa temperature, electrical, nandun na lahat. Nandun na lahat yung facility sa MIRDC. So, meron mga kumpanya ba, sir, na kayo mismo lumalapit sa kanila o you have to do the testing, kayo na mismo lumalapit or kailangan talaga isang negosyo silang pupunta sa inyo? Usual, ganun. Kung minsan kasi, yung kumpanya mismo yung pumupunta doon para ipa-check or ipa-calibrate yung mga measuring instrument nila or equipment nila. May mga time din na kung minsan nagkakaroon sila ng problema sa mga produkto nila through consultancy service ng MIRDC, pinapapunta natin yung mga expert natin para i-check din ano ba yung problema, bakit malayo yung resulta nila. So ganong mga agreement. So how to avail this service, sir? Okay, naka-post sa website natin lahat ng serbisyo ng MIRDC. Pwedeng pumunta din sila sa office or para i-check kung kaya nating i-calibrate lahat yung mga gamit na para ma-improve yung produkto nila. Ano mga requirements po? Meron po ba mga kailangang requirements to submit or mag-set ng appointment?
Hindi, punta lang sila doon. Hindi kami nag-re-require, sa ngayon hindi kami nagre-require ng parang paunang bayad or yung tinatawag na down payment. So, dalhin mo lang doon yung equipment mo, evaluate namin kung kaya. Kung kaya, iwanan mo, saka na lang. Pagbalik mo at kukunin mo yung gamit, doon pa lang babayaran yung Ganun yung servisyo ng MIRDC. Kasi nandyan naman yung gamit. So, hindi na namin kailangan ng collateral. Oo, ayun pala naman. Pag di mo binalikan yung gamit mo, amin na yun. Yun na lang yun, bawal. At saka maganda yun, sabi nyo nga, libre. At talagang serbisyo publiko ang inihahandog. Hindi libre. Hindi pala libre. Sa umpisa lang. So yung unang check-up, parang ganyan unang check-up. Hindi kami naniningil pag check-up lang, libre na yan. Pero kung kinalibrate na natin at kailangan na nila ng resulta, yun, siyempre babayaran na nila yung man-hour saka mga production supplies. At saka sabi nyo nga, mas mura compared sa mga private company, hindi ba? Tama ka. Okay. Any final words po, sir, dun sa ating mga taga-subaybay? Saan yung pagkakataon? Okay, so sa amin nandito yung MIRDC para tulungan yung mga metals industry, and then yung allied industry na so kung ano man nandito ang calibration service ng MI, kailangan natin ipakalibrate yung mga gamit para at least ma-improve natin yung mga quality ng produkto. So alam natin pag maganda yung quality, mas magkakaroon kayo ng tinatawag na market, yung ganun. Tapos pag may market, of course mayroon tayong business. Perfect. Very well said. Thank you so much. Maraming salamat po sa inyo. Sabi nyo nga, sabi nyo, pag walang market, walang business. Tamang-tama yan. Maraming po salamat. Okay. Thank you so much. Ayun mga ka-forever, nakasama po natin si Engineer Romel Coronia from MIRDC. Maraming salamat sa iyo, Engineer, at salamat din sa MIRDC dahil sa mga efforts at projects ng agency ninyo. The country is getting stronger, tulad na rin ng mga metals na pinag-aaralan ninyo. Good job po, Engineer. Sinasabing para tumayo ang isang bahay, kailangan ang pundasyon at materyales nito ay matibay gaya ng bakal. Salamat sa Metals Industry Research and Development Center. Nananatiling matibay ang ating DOST at napatunayan ng MIRDC na mas mabilis ang pag-unlad ng isang bayan kung mechanical at industrialized ang ating mga sistema ng paggawa. Mula sa dating mano-mano mga proseso, tayo ngayon ay gumagamit na ng mga makinarya upang mas maramihan at malakihan ang produksyon. Ang mga komplikadong pamamaraan ay nagiging simple dahil sa makabago at abanteng teknolohiyang hatid ng MIRDC. Sa kasalukuyan, patuloy ang MIRDC sa research and development upang lalo mapabuti pa ang serbisyo nito sa iba't ibang industriya ng bansa na nakadepende sa bakal. Ito ang MIRDC, isang matatag na bakal sa larangan ng Philippine Science and Technology. Kayang tagalan ang hamon ng anumang panahon. And that's it for today. Salamat sa MIRDC sa patuloy na pagsuporta sa metal industry ng bansa natin. Kahit anumang panahon ang dumating, babalik kami next week, kaya nood lang 11 a.m. to 12 noon, Mondays to Fridays. You can visit our webpage at www.dostv.ph and subscribe to our YouTube channel www.dostv.ph/YouTube.
or follow our Twitter and the Instagram page DOSTvPH and like our Facebook page facebook.com/DOSTvPH. Kaya click na at mag-login para lagi tayong magkasama. Dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nang iiwan kahit sino ka man. Kami ang DOSTv na laging nandyan, may bagyo man, kulog o kidlat, hindi namin kayo iiwan. Dahil laging tandaan, weather is forever.